naka-video lang. One, two, three. Ayan mga ka-dragon, nandito tayo ngayon sa Immoke Island, La Union. Kala namin nakalayo na kami, nasa La Union pa pala kami. Nag-drop by lang kami dito para lang mag-picture-picture. Mamaya na yung bayad, kuya. Oh. Mamaya na po yung kan. Immoke Island, nagbangsit na tinagon na guys. Immoke Island yung pangalan. Immoke. Sapay kas gay tinagan na. Ayan, magbabalsa kami guys. 250 lang daw yan, 1 hour. 60 mga nakapaldaan sila. Ako nakapadyama na naman. Balsa na po dyan, sir, madam. Para may experience nyo din sumakay po ng balsa. Si Tito Ben ay hindi magsama. Ayan guys, may na-recruit sa Antipasing sa Sanib Puwersa. Ano kaya magawa na lang kami ng sarili naming brand, Sanib Puwersa. Ayan, shinare niya sa nanay ni May yung sekreto niyang skincare na Sanib Puwersa. Peeling lotion plus sabaw na sapaw. Plus brilliant. Nagbayag mat. Let's go. Sino nagbigay? Yung ginita. Hindi maganda pang ginita. Pang design. Ice cream. Anong flavor to? Let's go, tita. Saan na po sila? Ay, usad kayo dyan, guys. Isa silang ano? Isang bangka po. Sa gitna. Okay, hawak lang ito, Gigi. Ito sexy naman ni madam. Ganyan sana outfitan, oh. Napadaan lang naman kami dito guys eh. Hindi naman namin alam na. Kaya yung mga suotan namin ko. Wala lang. Mastar Montenegro. Immoke Island, ha? Pero dito sa taas. Ganda dito. Ano yung balik na to? Hanggang dito lang? Pwede ka naman Rico! Naku, pag nakita to ni JD, oh wow, Mimi. Doon sa dagat sa amin, pwede kayo maupo dyan, maligo. Yan na, lumalablay. Sexy ba naman ah?
Babaw kasi yun, Pangasinan si Word is private part ng isang babae po. Yung sislag na yun or babaw po, meron siyang hiwas sa mismong gitna. Once nagilitin mo po yun, iihi po yun. May pagkaano. Pagkatapos po ng iihi, may lalabas po yung similya na kulay puti at kulay violet naman po. Kapag violet po yung lumabas, it means sa bahay po yun. Kapag puti naman po yung lumabas, it means lalaki naman po yun. Yun po yung history ng Imuki po about sa sea creature naman po. Yun. Ito kasi ma'am sir, kapag real view po yan, sa mismong gitna po is pa may pabiglang putas po yan ma'am. Pero pag ano naman lumalabas yung... Kaya alam niyo na. Alam na natin, nakuha mo na. Ito pala ang history ng Imuki. Imuki. Tawang-tawa kami kay na kuya nung nakan namin yung Imuki. Hindi ka mas nakakapili sa balay na namin. Anong binili man tayo? Souvenir? Elio? I love Elio. So yan guys, mag-lunch muna kami dito sa Cardon. Jollibee Cardon. Hindi natin na-utuan yung driver, ano? Meron na po. Meron na? Sigurado? Okay. Ayan mga ka-Dragon Valley, nag-stop over kami dito sa Ilocos. Ano bang lugar to? Ha? Tandon, Cardon. Yan, kakain lang kami guys at gutom na kami. So, ayan, Jollibee. Dahil meron kaming kasamang batang mukhang Jollibee. Yan sila tita, nandun sila sa kabila. Titiran mo na nga dyan. Mabisin Dan George. Kami man birukan Jay Balwarte ni Gayan. Alam ko dito yun sa Ilocos eh. Ayan, pinagdala kami ni Kuya Ringo ng malayang rice cooker. May pa-delivery. Bigyan mo daw si Gigi? Jay! Talagang may namumuo. Talagang love team. Jay! Pag uwi mo may jowa ka na. Dala-dala guys ang rice cooker na eh. Mabayin kami nila guys. Sayang nga naman kasi yung kanin. Yung kanin kasi guys, sayang. Dala namin yan, kaya lang hindi na kami nakapag dito na kami sa Jollibee inaabot ng gutom. Nay, sabi siya na yan dahil. Nung nagpuerto galera naman kami, yung kaldero naman dala. Ngayon, rice cooker na. Pinatawanan nila sa Antipasig. Ba't daw baliktad? Tinatawanan ka, Antay? Antay, tinatawanan ka? Pakita mo eh. Masunog daw yung dila niya. Tanggalin mo daw. Magic! Oh. Marunong magsiga. I love Candon City. Ginatawanan nila sa Antipasig. Masunog daw yung dila niya. Ginatawanan nila baliktad yung sigarilyo. Magic.
Dalawa-dalawa. Dalawa kayo. Ay, tatlo pala. Video. Hindi kami naka-video na balot. Waninam. Hindi naka-video lang. Lako ya. Gini! Hala, yan na, Gini! Lokal lang, vegan? Sorry, horsey! Napagod ka. Nakakaawa yung ano guys. Kabayo. Siya may mga malalaga. Sa Logong Museum. Ganda dito oh. Nakabigay, taktal. Bartek, at Bartek ka. Manong Bartek, ne. Abot ang may kayang dito. Vegan, Bartek, Bartek. Restaurant. Ito, tinatid. Met ito yun. Dapat dito na tayo eh para makapagpa-picture. Pa? Pabali mo dito ito. Ate! Ate Gretchen! Suklin. Yayin. Ate Joan, Ay! Kita niyo tari ko na. dito na tayo para Kaya nga. dito na tayo dito. Sila papa kaya nagsakay yun? Mas maganda doon eh yung daming ano dito. Foreigner. Yung pound ko no, tirabi. Okay, we're here. Ang gaganda guys. 400 lang. Dan mo nga picture pati mas ma'am. Ayan, bibili daw ng souvenir. Ng mga tita. Ante, ito ante, try mo. Sure pa hot. Pang ano mo? Pang tinda. Oh, wow. Sumak-sulam eh. Kapaw. Nagsarapin pa inay. Kasi lalaki talaga. Rabe. Gabi na, magsarming ka pa. Pili ka na. Apaw! Nagbantas bag ng tayo. Kabsat lanay. Sige, picture taking. Set, oh. 1, 2, 3. Yung kamay po natin, ma'am, wag po natin masyado itapat. Ganun po natin lang.
Ganyan lang. Okay. Perfect. Ayan. Okay. Tapos yung ulo, taas ang konti. Ayan. Ganda dito guys. Saan kaya sila papa? Yan guys, bibilihan natin yung mga bata ng kasalukuyan. Ito simple lang naman siya. At ano na rin sa kanila. Parang sila nakarating ng vegan. Ito nakabili na ako. Nagdalang ko lang. Gusto daw nila yan oh, yung mga ano, si Tepa sa lubong tapsilog. Mga bags. Enjoy si JD Boy. Mga native products. Mag-serve mo. Pizza. Ayan, picture taking. Buti na lang may naga-picture dito guys na ano, babayaran mo na lang. Yun. Try daw natin yung empanada guys. Wala, wow, nagdatkal na eh. Ay, masarap po bagong luto. Ilan ma? Ito mo mo, bagong luto. Yan guys, try natin yung ukoy at empanada. Sarap? Yung ukoy, parang ukoy din sa Wala mang kwan. Tugsog po. Ano ba yan? Loob na. Panada, gulay. Masarap pa lang yung empanada guys. Ay, may egg siya, Jet. Ewan ko, may pa man ako nakaabot doon. Egg ba to? Ito naman yung ukoy.